shout out lah dito ngayon si Papa Bong sa bagong kumpanya. Magtotrouble shoot ako ngayon ng fire alarm na Cooper Eaton. Bagong install na panel, dati mga detector. Hahanapin ko. Meron akong gamit na clamp meter. May mga detectors. Yan. Ito yung aking panel. Nilagyan ko ng temporary power supply. At syempre, merong battery. Kaya, pupuntahan natin yung kung saan yung may umiilaw na device. Solo lang ako. Walang kabares. Pero, I'm happy to serve. Pinoy ako eh. Actually, naakyat ko na yung mga yan. Kanina, wala yan eh. Sandali lang. Dahil solo, naakyatin ko muna yung aking ladder. Ibababa ko muna. Sabi ko nga, di baling mag-isa, basta happy to serve. Yan. Babay-bayin natin ang loob. Yan. Samahan niyo si Papa Bong. Ayan yung detector na inakyat ko kanina. Meron yan, alarm. Baling kahit mag-isa kasi sa dami ng building na to at kukunti pa kami, kailangan namin ng solo-solo muna. Dadalawa kaming Pilipino at isang Sudani at isang Saudi, pero kailangan talagang gawin. Nagtaka nga ako nung una, ano ba yan? Bakit may wire na isa? Sabi ko, bakit may wire na isa? Naalala ko nung nasa Heba Company ko. Ano pala yan? Remote indicator. Katunayan na meron pag isang detector sa taas. Wala akong makitang ano, umiilaw. Nag-fire. San kaya yun? Oh! Ito! Yan. Kita nyo. Dali ah. Using ko lang aking ladder. Ayan siya oh. Fire. Ibig sabihin yan, dyan lang huminto yung power supply na 24 volts or yung detector ang may diferensya. Kapalatan natin ngayon yan. Yung detector na yan. At dahil mag-isa, kailangan ilapad muna. Yan. Yan ang buhay ng fire alarm technician. Pag mag-isa ka, ayos lang. Basta't masaya ka sa ginagawa mo, sa trabaho mo. Hindi nakakapagod. May kasama ka nga. Tapos eh, pag ganun-ganun lang. Pero bihira sa Pilipino yung ganun. Kapag ibang lahi ang kasama mo, pwede. Pero sa Pilipino, hindi mo yun. Matrabaho ko yun. Yan, umiinaw yan, detector. Tapalitan natin, baka fault lang to. Mataas. Oh, mahirap tanggalin. Kailangan sundulin. Tatagal na kasi nitong detector na to. Tahe. Dumi ng detector. Kaya siya nagka-alarm. Kaya siya nagpupon sobrang dumi ng detector. Kailangan ito naka 24 volts. Yun, 26. So dahil 26 siya at madumi, pag natin ang bago. Para kaya siya mag-alarm. Oh.
kanina umiilaw yan. Nagfa-fire. Alam nyo kung bakit? Dalawang klase kasi yan eh. Either sira yung detector or mali ang pagkakakabit ng power supply o hindi po di dumaan ng power supply. At ganito na yung detector. Yan, kaya siya nagfa-fire. So ngayon napalitan ko na. Ayan na siya. Pupunta uli ako sa panel ngayon, titignan ko kung may alarm. Pero dahil natinan ko kanina, alam ko meron siya kasi dalawa yan. Isang 28, isang 37. So yung 37, hahanapin ko pa. Mamaya ko nadalhin yung ladder. Kasi mabigat dalhin. Tapos hahanapin ko kung saan yung 37. Pero dahil sanay na tayo sa ganitong trabaho, siyempre, lalo na kung may plano, alam na natin kung saan yung rota at kung saan pumunta yung detector. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 37. So yung 29 kanina at 28 nandiyan sa bahaging maitim. So babalik tayo dito sa baba. Yan. 31, 32, 33, 34, 35. Dito. Ayun, 36. Yan. Ayan, no. Yan, umiilaw. Ibig sabihin, nagpa-fire siya. Ibig sabihin, dyan yung huling bagsak ng 24 volts, hindi siya nakarating sa iba or madumi uli yung detector. Gagawin uli natin, aakit uli si Papa Bong para ma-resolve yung fire sa panel. Ganun lang po, paulit-ulit lang ganun. Salamat sa panonood.